yung contacts ay ito yung pinaka-importante dito. Okay, so hanggat nakaalaw po yung ating contacts, ay kitang kita po yung ating contact list sa system ni Hello guys! Welcome po dito sa aking channel and welcome po sa aking first ever video tutorial. So dito nga po pala sa aking channel ay nag-upload po ako ng tips and tricks at tutorials. Okay, so kung nagustuhan mo ang aking content ay mag-subscribe, like and share ka na po. So without further ado, simulan na po natin. Isa ka rin po ba sa mga nakautang sa mga iba't ibang klaseng online lending app dahil sa krisis? Isa ka rin po ba sa mga na-threaten at hinaras ng mga collectors ng iba't ibang online lending apps na yan? At lastly, isa ka rin po ba sa mga napahiya sa social media at sa inyong mga contacts? Kung ang sagot mo ay yes, so ang video ito ay para sa inyo. Panoorin mo. Okay guys, so kung ikaw yung taong hindi pa nakakapag-apply sa any online lending app na yan at nagbabalat ka pa lang ngayon, so ito yung pinakaunang i advice ko sa inyo. Okay, so bumili ka ng bagong SIM at maglagay ka lang dyan ng 3 to 6 contact numbers na pwede mong gawin as contact references kapag magsa-sign up ka sa sa any online lending app, okay? Be sure na yung mga contacts na isa-save mo dyan sa inyong bagong SIM ay yung mga taong malalapit lang sa inyo na pwede mong pakiusapan. So, pwede kang mag-save ng kahit dalawa lang na, dalawa or tatlo lang na active numbers dyan at pwede mong ilagay yan sa contact number 1, 2, and 3. So, in case tawagan yan ng agent ng online lending app na yan, ay eh, at least uh, at least active siya at madaling maaprubahan yung inyong loan. Okay, so yan yung pinakaunang tip ko sa inyo. So, pwede ka nang maglagay ng 3 to 6 contact references sa inyong bagong, bagong SIM. Kadalasan kasi ng online lending app ay humihingi sila ng tatlo 3, 4, 5, or 6 na references. Okay, so second, para sa mga nakagamit na ng kanilang dating SIM na maraming nakasave po doon na contacts, at ngayon alalang-alala na dahil sa natatanggap na text blast na pamamahiya, panghaharas at pagsethreten. Okay? So ngayon I'm giving you 80 to 85% na kapag nagawa mo ito ay at least makakampante ka na. O kaya matatahimik ka na. Okay? So dito sa video tutorial na ito, ipapakita ko po mismo kung ano yung pwede natin gawin para ma-stop yung mga ganong klaseng pangharas o kaya pang, haras, okay, pang sa threaten sa atin at yung mga contacts natin. Okay, so ngayon punta po tayo sa settings ng ating cellphone. Ayan. So hanapin po natin yung ating app list. So itap lang po natin yan. Ayan. So we have here app list. Tap ulit natin yun. And ayan, as you can see, meron po lahat dito yung mga applications na naka-install dito sa aking cellphone. Okay? So, hanapin lang po natin dyan yung online lending application na ginamit natin. So, let's say si Cash Cow. So, itap po natin yan. Ayan. And then, we have here yung permissions. So, itap natin itong si permissions. Okay? So, as you can see, allowed po ang ating camera contacts location phone and storage nakaallow yan lahat kasi nung nag-sign up tayo sa kanilang application ay humingi sila ng permission sa atin na, na ma-access yung ating camera, contacts, location, phone and then storage okay so talagang mandatory na i-allow natin lahat ng kanilang permissions para magamit natin yung kanilang application. Okay, so ngayon, let's say, nakapag-apply ka na ng loan sa kanila at narisim mo na yung inyong disbursement at ngayon problema mo na kasi 7 days lang yung binigay sa inyo na palugit at babayaran mo na naman yung kinuha mong pera sa kanila. So ngayon ang gagawin natin dito ay i-deny ide po ulit natin lahat ng mga permissions. Okay, so yung camera natin, i-deny natin yan. Tapos yung contacts. Ayan. Yung contacts ay ito yung pinaka-importante dito. Okay, so hanggat nakaalaw po yung ating contacts, ay kitang kita po yung ating contact list sa system ni Cash Cow. Okay? Ngayon, para mawala ang access ni Cash Cow sa ating contacts, i-deny po natin yan. Okay? So yan, since na-deny na natin yan, automatic, hindi na makikita sa system ni Cash Cow yung ating contacts. So, ang problema natin dito is yung nilagay natin na references. So, sila yung kukulitin ng agent o kaya collectors ni cash cow. Pero, pakiusapan lang natin sila na uh, i-ignore yung text na nare-receive nila or, or advise them also to change sim na lang, okay? So, yun yung pinakamainam na advice na pwede kong maibigay sa inyo. Ngayon, balik tayo. And then, yung location naman natin, i-deny po natin yan. Tapos phone, deny natin. And then storage, deny natin. Okay, so as si lahat po ng permissions dyan ay naka na po lahat. Okay, so ngayon balik tayo. So ngayon punta po tayo dito sa ating storage usage. Pang dagdag security lang to guys. So ngayon i-clear data po natin yan. And it says here, All of these apps data will be deleted permanently. This includes all files, settings, accounts and databases. So as I have said pangdagdag security lang po natin yan guys. So it does not mean nakapag nakapag clear data tayo dito ay, ay mawawala yung record natin sa cache ko, okay? So syempre meron at meron pa rin silang records pero at least nabawasan, okay? So okay natin yan. Okay, so yan na po ang makikita nyo once nakapag-clear data na po kayo. Okay, so ngayon pwede na po ninyong i-uninstall yung Cash Cow application. Okay, so ngayon since nakapag-clear data na po tayo, i-uninstall na po natin si Cash Cow. So pangatlo guys, ay lock po natin yung ating FB profile para hindi ma-access ng online lending app yung ating details sa ating Facebook account. Para hindi nila guluhin yung friends natin sa ating Facebook okay, so gagawa po ako ng ibang video tutorial kung paano ilock ang inyong FB profile, okay pero as of now guys, ang may bibigay ko na advice regarding sa inyong social media account ay mag change profile kayo, change name change number and then change email, okay so yan lang guys, ang pwede ko muna may advice sa inyo regarding your social media account, okay And lastly, para matahimik at makatulog ka na ng mahimbing, ay itapon mo na po yung SIM na ginamit mo sa pag apply dyan sa online lending app na yan. Palitan mo na po yan, okay? No choice naman na sila kapag talagang wala na silang ibang makontak regarding your loan sa kanila. ba? Diba? Anyway, yung niloan mo sa kanila ngayon ay mababawi rin naman nila yan sa iba nilang kliyente. Okay? Dahil mataas yung kanilang interest actually. Imagine yung niloan mong uh, 1,000, 2,000, 3,000, 3,500, 4,000, somewhat na gano'n na amount ay halos kalahati o kay one-fourth pa yung matatanggap mo. ba? Diba? So, napakalaki actually yung kanilang interest. So, yung mga online lending app na ganyan kalaki ang kanilang interest ay dapat hindi yan pinapalago, pinababagsak yan. Okay? Disclaimer lang po guys. So, ginawa ko itong video tutorial na ito para sa mga walang-wala na talagang pambayad sa kanilang loan sa any online lending app, okay? Pero kung ikaw naman po ay meron naman pong pambayad, ay bayaran mo po yung inyong responsibility sa kanila. So that's all guys and hope nakatulong ako sa inyo and thank you for watching. Please do support my channel and more videos to upload. Thank you and bye-bye!